Mga taong mapamataas, walang puso, mga ungas na kaya-kaya nyo lang. Mga taong walang lakas, wala kayong pakialam kung may taong masasaktan. Kasi ang naisip nyo, sarili nyo, lagkapakanan, away dito, away doon, bubog dito, bubog doon. Alam ko sa sarili nyo, kinabahan din kayo. Mga utak ng demonyo, ginagamit lang kayo. Karamihan sa inyo, sa epeno ang baksak nyo. Hindi mo ba napupuna o matigas ka lang talaga? O baka naman akala mo, hindi ka mahalaga. Takbo dito, takbo doon, tago dito, tago doon. Kahit saan ka ba, pupunta, tutugisin ka ulo. Alam mo ba pakiramdam ang mapasok sa puno? Hindi mo nga masasabi kung saan hanggang kailan. Kalalabas, wala kaligtas, mabuga ba, gumusang ka, sasumbungin ka, sa mga puso doon, suhugas sa kanas. Ang taong busado, mayayabang na taong akala na feeling ninyo mga matitibay na kayo. Pichot kayo nagkamali, mga matatapang di kami. Kami nga tinapakan yung mababango sa huli. Kasi lakas ni alkahol, kasi tibay din na pala. Hindi magitiba kahit isa, mga sinusip. Hindi kami natatakot, oo lagi aming loob ang pinangingin. Ang lakas ay galing sa itaas.